Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kunan tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sing gidam-i. May tao nga maduruto manaribo, iya tanong nga inataman, kaupay kadla pag-indang. Tungod kay kanya inataman, mga bukad na murang-rang, may biyuos nga natubo sa bukad masaliwan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuatiyan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sing gidam-i. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga. Ang daraga nagpatugdo sa kanya, kung ano apag-ataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan. Naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuatiyan. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sing gidam-i. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsuti, ang tanong panaribuhi, kay basi manaringsing, ngan magbukad sing gidam-i.